Hello guys, everyone and everything. Today maglalaba tayo gamit ang Tide powder. Kailangan din natin ng brush. Kahit anong brush na makita nyo. At saka loofah scrub. At dahil maglalaba tayo, kailangan natin kumuha ng tubig. Kumuha tayo ng isang pangganitan tubig. At ilalagay natin ang ating isang pangganitang tubig sa malaking palanggan. Alright, pagkatapos, tigyan natin ang Tide powder. Hindi masyadong marami. Saktong Tide powder, ang konti lang. At haluin mabuti. At maghintay tayo ng 1 minuto. So pagkatapos ng 1 minuto, ilagay na natin ang ating lalabhan. So lalabhan natin ang ating paa. Yes, ito ay footspa gamit ang Tide powder. So ilalagay natin ang ating paa, isa-soak natin sa Tide powder with tubig from 10 minutes to 15 minutes. Okay, so habang nasa tubig with Tide, magbabrush tayo. So i-brush mo yung feet mo, brush your feet, brush your foot. By the way, naisip ko na mag-foot spa gamit ang Tide. Kasi may cardio ako sa paa, dry feet. Habang nagkukugan o napipil yung feet mo. Gamit kasi ako ng Tide sa paglalaba and I noticed na nagpipil yung hands ko, kaya gagamit din ako ng Tide sa paa ko at nag-work naman. I-brush natin mabuti pero very lightly lang. At saka itong footspa na ito pwede mong gawin in 2 to 3 days a week alternate and not more than 10 minutes. So kailangan mag-timer ka kasi kapag more than 10 minutes baka mag-dry ng paa mo. Pagkatapos natin gamitan ang brush, loofah naman ang ating gamitin. Scrub natin. So, nasa 10 minutes pa lang ito, 10 to 15 minutes. Brush and scrubbing. Ulit-ulit lang yan. Pagkatapos ng 10 minutes, dry natin yung feet natin, tuyuin at apply ng maraming lotion. And service in 1 to 2 weeks, makikita mo na result.